Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit si Mike, Mr. Typhoon Padua, ang inyong typhoon specialist. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis. Ngayong araw po ng Webes hanggang Sabado, Agosto 27 hanggang 29, 2026. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, ang BPI Sustainability. Yung interested para malaman ang programa ng BPI Sustainability, i-click lang po ninyo ang link dito para makapunta kayo sa page nila para malaman ang mga proyekto ng BPI Sustainability. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Leno Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, yung nakarang video natin, yung quadruplets na mga bagyo ay nawala na po yun. Naging isa na lang sa team na yon. Si Sodel na lang natitira. The rest namatay na. Si Nara, remnant low na lang, malapit sa may Hong Kong, nagbibigay ng mga lalakas na ulan doon. At yung iba, si Atsani, na-absorb na rin yun sa sirkulasyon ni Sodel or dating Obet, na pumasok lang 6 hours sa loob ng PAR. Exit ka agad. And si Gay Nari ay wala na rin yun. Sa ngayon, meron na naman dalawa yung nag-form. So, today hanggang September 10, halos meron pang a couple of cyclones na mag-form. Dahil po, aktibong-aktibo po na yun ang Western Pacific. At hindi lang po sa Western Pacific, kundi sa buong Pasifiko. Ito po yung papakita natin sa inyo. Ang latest mula sa cyclonicwx.com. Magandang resource po ito ng mga bagyo at mga latest satellite data, models, recon data, you name it. Okay, pwede nyo i-support sila dyan. Cyclonic support Cyclonic WX. Okay, wala naman po ako nung kumbaga close contact with them, but nakita ko napakagandang site, so supportahan din natin ang site nito with a good resource information. And then ayan po ang buong mundo. So na yun, talagang sabi nga ng mga chasers sa US, trash ang nangyayari na yun sa Atlantic. Halos walang nag-perform. Meron isa dito, mahilang LPA 96L, L ang tawag sa kanila. At dito sa Pacific Ocean, ito talagang pinaka-busiest para may convention. Nandito lahat ng mga bagyo nag-form at walang humpay. Patuloy ang pag-dissipate, pag-form, pag-dissipate, pag-form nitong mga systems na ito. Dahil stationary dito, yung weak signal ng MJO, and then yung westerly wind anomaly ay stationary rin dito sa may Central Pacific. Kaya syempre pag nagbabanggaan yung westerly at easterly winds, magkakaroon ng rotation yan. Okay? After converging, mag-rotate yan due to Coriolis force. Dahil umiikot yung ating mundo. So yan po, unahin natin yung Eastern Pacific. Meron tayo ditong si ICEL o ICEL and 93E, 94E, and si Lala na matagal nang dumaan sa Hawaii, nandyan pa rin, mabagal kumikilos, tropical storm na lamang, but magtatawid po siya ng international dateline. So pagkatawid niyan, yung responsibility ng pag-issue ng warnings ay ipapasa na sa Japan Meteorological Agency kasi ang nag-responsible po dito ay yung JMA. Samantala dito ay yung Central Pacific Hurricane Center, while yung Eastern Pacific, ang responsible niyan ay yung National Hurricane Center. So ganun po ang mga agencies nag-uusap. So once na pumasok dito si Lala, Tropical Storm Lala, ang mag-i-issue na yun ng update pagpasok sa Western Pacific ay yung JMA. But kung hurricane sana siya, pagpasok niya dito, magiging typhoon. Parang nagpalit ng nationality. From Amerikano, naging Filipino citizen na siya. So parang ganyan. But wala na po itong effect. In the next few days or 5 days, malulusaw na yan. And then yung track nito ay papunta po dito sa may open waters at magiging part na siya ng isang middle latitude cyclone. Magiging extratropical cyclone. So dito tayo sa Western Pacific. Itong si 91W, hindi pa kasi nag-update yung page yung Cyclonic WX. 21W na po yan. In-upgrade dyan just 30 minutes ago. And then itong si 20W ay nandyan pa rin. Halos hindi kumikilo, stationary. Nangyayari kasi mukhang mas malakas itong si 91W at makita nyo may lamang. Ito naman sa Saudel ay mukhang magla-landfall po dito sa may Eastern China within the next 24 hours sa may Zhejiang province. Okay? 120 kph ay 140 kph pa lang siya, but
for the next 24 hours, baka maging minimal typhoon na lang, 120 kph bago mag-landfall. So, yung mga kababayan natin dyan na nagwo-work at naninirahan sa Zhejiang, please take all necessary precautions. Pati na rin yung mga Chinese community dyan, mag-ingat po dahil malalakas yung ulan at hangin na dala nitong si Sodel. Compact kasi siya. Okay? 500 kilometers roughly. 500 to 600 kilometers ang diameter. Ito yung remnants ni Nara, nagbibigay ng grabing ulan sa Guangdong province, especially Hong Kong, Macau area. Okay, at dito sa may Eastern Philippines, meron po tayo ditong isang kandidato na mag-form bilang isang the next low pressure system. So ito yung magiging 92W kasi ito na yung 91 naging depression. So 21W, ito magiging 92W. At kung maging bagyo po ito, which is forecasted for the next 24 hours, for the next 48 hours, ay posibleng po ito maging Pilandok. Yan po ang next name ng DOST Pag-asa. So yan po, first time magagamit ang name na Pilandok. Okay? Medyo funny nga ang name. But yan na po ang pinag-agreean nila sa pag-name ng mga bagyo. So, at papakita natin sa inyo kung ano mga potential track niyan maya-maya lamang. And then ito yung ating GraphSat na in-issued late last night. So ito si Sodel, 160 pa, pero ngayon 140 na lang. And si Nara, ito si 20W, 91W. At ito si Lala. Yan sa dulo ng ating GraphSat. So yan po, potential set to form 1 to 2 days. So ito yung magiging next na tropical cyclone. Kaya pag tinignan nyo yung latest satellite loop na yon mula sa tropical cyclone page ng University of Wisconsin, ayan po. Ito si Sodel. Okay, maliit na system. And then ito yung remnants ni Nara. Nagpapaulan sa Hong Kong, Macau area. And then ito na po, yung si low pressure area na potential. Hindi pa po siya low, part pa siya ng trough, nakaganyan po yan. But later on, ito po ay magde-develop itong low na ito. And then, ang good news, ang track nito ay pataas. So, wala itong direct effect sa ating kapuluan. Either pataas, papunta dyan, o papunta dito sa Taiwan. But yung European model, mukhang papuntang Taiwan, ang tracking yan. At yung habagat, nagsimula na rin magkaroon ng mga pabugso-bugsong ulan sa may kanluran bahagi po ng Zambales at Western Pangasinan. And this weekend, magiging widespread po yung mga ulan yan. Aabot na sa Ilocos Region, sa CAR, kasama ang Benguet, Metro Manila, Occidental Mindoro, pati itong area ng Batangas, Cavite, ay magkakaroon po ng mga pabugso-bugsong ulan, dala ng habagat this coming weekend, lalong-lalo po sa Sabado at Linggo. Dahil po dito sa isang cold front na naman na system na nagde-develop. Ito naman po yung twin cyclones. Twin sila dahil sa ECMWF, itong system na ito, itong si 20W, ito si 20W, okay? At ito naman po si 21W, mukhang mas malakas kasi ito. So gagalaw siya papunta dyan. At ito naman po ang mukhang susunod lang sa kanya. Or if ma-absorb nito, mamatay ito. But JTWC treats it as a separate system. So it's a twin cyclone dito po sa area po ng open waters ng Western Pacific. So wala tayong dapat ikabahala niya ng layong-layo niyan. Hindi yan pupunta sa ating nasyon. Ito yung track ng lahat ng Asian agencies sa bagyong si Sodel or formerly Obet. Mukhang hindi na nag-update ang Korea. Baka nag-final na, so dapat inalis na ito, but ayan yung program. So yan po ang mangyayari. In 24 hours, ito po ay magla-landfall dito po sa may bahagi ng Eastern China, sa may Zhejiang province. Okay, and then ito yung track ni 20W. It's a separate system. Malulusaw siya pagdating siguro dito ni 21W kasi si 21W dito siya mag-form. Dito siya nag-form, okay? Nag-form na siya and then akit siya papunta dito. So pagdating dito ni 21W, itong ulap nito, ma-absorb na rin dito sa kanyang sirkulasyon. Okay? Kasi yan circulation niya. Kaya tingnan nyo itong track. Yan ang track na yun ni 21W. Mas northeast location siya. Nasa northeast ng location ni 20W. Ito yung latest na yon from Zoom Earth. Okay, so pakita natin sa inyo.
Yan mga blue, orange, red, yellow, yan po ang intensity ng rainfall mula sa DOST Pag-asa radar system. So nakita niyo kung saan malalakas na ulan. Ngayon malakas ang ulan sa kanluran bahagi po ng Zambales at dito rin sa may Pangasinan, balik na naman yung ulan. And then later on, pati itong Metro Manila, na yun okay pa si Metro Manila. May mga showers in between sunshine, mga light showers, but yung Mindoro mukhang may mga ulan-ulan na, wala kasi masyadong radar signature na pinapakita dito. Okay, and then ito yung binabantayan natin na potential na next LPA na mag-form somewhere here. And then ito ay tatahak papunta sa direksyon ng Taiwan. And yung area or yung tinatawag nating reference point niya, pagpunta niya dito, o yung line of sight, ay talagang magti-trigger po ng panibagong flow ng habagat dito po sa may kanluran bahagi po ng Luzon, kasama po ang Western Visayas at Mimaropa. So, yan po ang scenario. Dito pa sa Bicol, may mga konting showers tayong pwede makanasan, but not much. Okay? Yung ulan natin na yun, medyo talagang diminished. Nasa less than 120 millimeters lang ulan dito sa weather station natin, dito sa Typhoon 2000 headquarters. So, talagang napakababa po ng ulan. Yung 117 millimeters dito na ulan sa Naga, compare mo doon sa Manila, nangyari yan 2 hours nung kasagsagan ng habagat last week. Okay, yung habagat na in-enhance nung si Neneng. So, yan po ang situation ng Super El Nino right now. Concentrated lang yung epekto ng habagat. So, ito yung forecast models. Unahin natin yung, ito lang yung di-discuss natin. The rest naman is, mukhang papareho naman yung forecast models nila. Yung Google DeepMind, sa kanala na natin di-discuss. Although pareho naman po ang mga tracking nila. So ito yung ECMWF. So nakita ninyo na yun, nandyan si Sodel. Ito yung twin cyclones. At ito yung nag-form na potential LPA. So bukas, landfall na si Sodel. At mag-organize na po itong si potential na next LPA na posibleng maging Pilandok. Nandyan yung habagat. At ito yung si tropical depression 21W. Kita nyo sa baba, mukhang i-absorb yata ni 21W si 20W based sa ECMWF. And sa Sabado, magiging tropical storm na itong napakalayong system at ito rin mukhang magiging tropical depression o tropical storm east of Batanes at ang kanyang direction ay patungo po dito sa may Taiwan. So magti-trigger po yan ng enhancement ng habagat. Again, yung mga folks living along the western sections of Luzon from Ilocos Norte down to northern Palawan, Occidental Mindoro, Metro Manila, Antique, maganda na naman po kayo sa mga on and off rainfall dahil po sa epekto ng habagat na i-enhance itong soon to be Pilandok. Okay? But ang good news nito ay paakyat po ang kanyang direksyon. So makikita nyo dito, next 5 days, sa linggo, yan po ang direksyon niya, westward to west-northwest. And then, pagdating sa last day of August, nasa may, malapit na siya sa Isagaki, Jima, ng Japan. So, nandyan po siya. So, tapos meron naman pong mag-form dito sa may malapit sa Guam ng another low pressure system. Ito naman po yung dating 21W mukhang humina na dahil sa possible upwelling or infusion ng dry air sa kanyang sirkulasyon. And then, possible din yung wind shear. So, yan po ang situation right now. Mukhang we have another rain event coming sa western sections ng Luzon na yung weekend. And then, ito po yung si Pilandok, mabagal na kumikilos sa may area po ng Ishigaki, Jima at Yama Islands, east of northern Taiwan. So, kapag mabagal ang pagkilos, delikado pong mga malalakas na ulan dito na more than 200 millimeters sa western sections ng ating bansa. And mag-ingat na lang po tayo. And then, aktibo na naman dito ang tinatawag nating monsoon trough. And likely, meron na naman po isang LPA mag-form dito sa bisinidad ng Guam. So that will be on September 1 na po. Pasok na tayo sa September 1. So September 2, which is uncertain times. Ito na po yung time na hindi pa natin sure kung mangyayari o hindi. Kita nyo, stationary si Pilandok. And then ito na yung low pressure area sa may Guam. Mag-form. Then September 3, mag-accelerate na si Pilandok patungo sa southern Japan. So, mag-recurve na siya.
And then ito naman po si new LPA, baka 93W po ito, 94W, depende kung may mag-form pa sa mga malalayong part ng Western Pacific. May ridge tayo dito ng high pressure, ay yung habagat ay patuloy pa rin makaka-apekto sa kanlurang bagan ng Luzon. So i-move natin hanggang September 4. So yan na po, landfall na dito dahil magiging frontal system na itong si soon to be Pilandok. And then ito yung bagong LPA na mukhang mahina naman po, hindi pa lumalakas. And then September 5, 6, and 7, mukhang meron na naman mag-form. So ito na yung nandito, galing sa Guam, mag-form dito sa may east of Taiwan. And then, yan po, packet na naman siya patungo sa southern Japan. So kung mapapansin ninyo, and then ito, September 10, mukhang tropical storm na naman malapit sa Okinawa. So lahat ng mga formation, kung napapansin ninyo, ay located dito po sa may line nito, dito sa area na ito. So dito lahat sila nagpo-form. So kung dyan lahat, and then yung mga tracking yan ay papunta dyan, and then papunta dito, o papunta dito sa may China, ang epekto sa atin ay ang habagat. So wala itong direct effect sa ating bansa, but indirectly yung habagat ay patuloy magbibigay ng mga ulan sa western sections ng Luzon. Dahil po, sa panahon na yun na meron tayong Super El Nino, tinatawag kong Superboy, translate lang natin yung Nino into English, kaya Superboy, ay patuloy pa rin ang ganitong situation. Half of the Philippines is wetter than average, east of the Philippines is drier than average. So, iyan ang nangyayari kung gagawa tayo ng linya dito. Okay? Pag ganito, ito yung maulan, at ito naman na part, blue natin. So, ito naman yung part. Yeah, palitan natin ng kulay. Kasi hindi nag-match. So, kung ito yung part na maulan, pag panahon na yun ng habagat. Okay, ito yung wet. At ito naman po yung dry. Okay, nakita nyo yung area na ito. Ito yung dry na yon sa ating bansa. Dahil po sa tinatawag nating Super El Nino. Kaya talagang kalahati. Ito talagang much drier. Ito naman po ang much wetter na yon. Panahon ng Super El Nino. Grabe po ang effect. Okay. So, yan po ang situation. So, I hope na yung bare months ay walang form dito kasi delikado yan. Usually, pag Super El Nino, lahat ng mga bagyo nag-form na napakalayo. A few of them makes it towards the Philippines. Hopefully, sana wala na yung taon. Usually, mga mahina kasi tumataas dito yung, tumataas yung lamig ng ilalim ng dagat punta sa surface na tawag nating upwelling. Okay? O yung thermocline, nagiging mababaw. Thermocline is the boundary between hot and cold water. So, habang tumataas yung cooler waters, yun ang tinatawag na upwelling, mas nagle-lessen po ang mga malalakas na bagyo dito sa Philippines. Pagdating sa atin, mahina lang siya, tropical storm, minimal typhoon, kapag may nag-form dito ng super typhoon, kasi nandito talaga sa may kalagitnaan po ng Western Pacific ang medyo mainit. And then, also yung tinatawag nating 850 MB westerly winds ay talagang stationary dito sa may Central at Eastern Pacific at sa dulo ng Western Pacific. So, nandoon na yun ang mga formation ng mga bagyo, karamihan. Okay? So, ito naman ang latest sa rain forecast. So, for the next 5 days hanggang Monday, August 31, itong kanluran bahagi po ng Western Luzon ay magkakaroon ng ulan ng 50 to 100 to up to 200 millimeters. Lalo po sa bulubundugan po ng CAR, Ilocos Region, at ito rin po sa may western parts ng Central Luzon, Zambales, Pangasinan, Metro Manila included din. Okay? Pero up to 50 to 100 lang yung possible rainfall. At mag-ingat lahat. Kita nyo, kalahati ng Pilipinas ay talagang totally dry. Pati sa may Mindanao. So, yan po ang 5-day forecast dahil po sa epekto ng panibagong surge ng habagat, another rain event. At kung tinatanong ninyo sa akin, nasa uncertain times na tayo, itong September 2, 4, at mukhang September 5, hihina ang habagat dito sa kanluran bahagi po ng Luzon. At mukhang meron na naman po itong LPA na mag-form. Okay? So, yan po ang situation na yon ng epekto ng habagat. Mukhang continuous pa rin. Usually, nag-end ang habagat last days of September
At minsan, pag may mga ganitong super El Nino, baka mag-extend hanggang October 15. So, yan po ang pinaka-sad part. But to get the good side of the habagat, ito po ay nagbibigay ng pagtaas ng groundwater sa ilalim ng ating lupa at pagdami ng mga tubig na kailangan sa mga catchment basins, sa mga dams, everything in preparation sa pagpasok ng peak months yung Super El Nino, October to May or March 2027. So, at least handa, may mga ulan. So, mabuti ganito rin ang binibigay na biyaya ng Mother Nature na before nitong epekto ng Super El Nino ay magtitrigger muna ng grabing ulan sa kanluran bahagi po ng ating bansa. Okay? So, yan po ang latest sa ulan. At sa ating pag-asa report, ito yung advisory nila sa ulan dahil sa habagat. So, ngayon hanggang bukas ng tanghali, 50 to 100 millimeters dito sa sa western sections po ng Luzon, Benguet, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, and then tomorrow noon hanggang Saturday noon, itong ibang bahagi na naman po ng Central Luzon, Batangas, ang Benguet, Zambales, Occidental Mindoro maging 100 to 200 millimeters. And then sa Saturday noon hanggang Sunday noon, same pa rin yung areas dito. While Metro Manila at ibang parts ng Central Luzon ay makakaranas din ng 50 to 100 millimeters. So mag-iingat po tayong lahat sa mga possible na mga pagbabaha naman dala itong epekto ng habagat dahil po sa panibagong low pressure na posibleng magkampilandog kung maging bagyo na yung weekend. And sa ating wave heights, ayan po, yan kulay na yan ay 2 to 3 meters. Mukhang na yung darating pong 5 araw, magiging malalaki ang alon sa western at eastern Philippine Sea. Ito lang pong area po ng malapit po sa Bicol Region, Samar, northeastern Mindanao at sa central waters ng ating bansa, nasa 1 to 2 meters na lang ang alon. Pero malaki pa rin yan at mapanganib po sa mga maliliit na kampang dagat. At ang iba dito umaabot ng 4 meters. Okay? So yan po ang epekto ng habagat. Yung hangin ng habagat ay up to 60 kph lang. But still may kalakasan din yan. Okay, so mag-iingat tayong lahat. At sa Global Tropics Houses Outlook ng Climate Prediction Center, valid for the next 2 to 3 weeks. Na kung saan yung third week ay highly uncertain. Ito, 50-50 ang chance. So again, September 2 to September 8, more than 65 to more than 80% ang below average rainfall dito sa may Indonesia, Malaysia at India, kasama po ang Mindanao at southern Palawan, southern parts ng Visayas din. Okay? Dahil po sa ongoing Super El Nino at may tropical cyclone formation pa rin dito sa may east ng ating bansa. And then sa week 3, which is uncertain, September 9 to 15, patuloy pa rin ang below average rainfall o pagbawas ng ulan sa may Mindanao, southern Palawan at southern Visayas. Samantala, ang Micronesia at Marianas ay magkakaroon pa rin ng more than 20% ng isang bagyo na pwede mag-form. But again, okay pa naman yung mga ulan dito sa atin, although bawas talaga dahil po sa Super El Nino. Sa latest naman sa pag-asa, tropical cyclone threat potential, ayan po, ang kita ninyo, week 1, kasi may bago sila later. So ito, last Sunday pa. So nakita nyo si Saudel, nandiyan pa si Ginari na nawala na, si Atsane wala na rin. So itong 1, pwede natin relocate yan dito. So dyan yan mag-form si number 1. Kaya itong August 31 to September 6, mukhang high ang probability na ito magiging pilandok. At meron na naman po ditong dalawang system. Ito yung isa na nasa may Guam. So it's gonna be another 10 days of sunod-sunod ng mga tropical cyclones at epekto ng habagat sa kanluran bahagi po ng ating bansa. Pray natin na sana mas bawas ang ulan at kasi marami nang affected sa kanluran bahagi ng ating bansa. Ano ba yung mga kababayan natin na affected ng baha ay nagtataas po ang mga iba-ibang pang klaseng mga sakit. Okay? So yan muna po ang pinaka-latest nating update at babalik tayo na yung weekend for the latest nitong LPA na posibleng maging pilandok once na mag-develop. Ito ulit si Mike, Mr. Typhoon Padua. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser
At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.